Doc Adam, kilala ba ng mga Dr. Kwak-Kwak? Kamusta inyo mga cancer? Ako nga pala si Dr. Hipo. Hindi ngayon si Mocha Frappuccino nandito dahil meron siyang sakit. Ngayon ako si Dr. Hipo na walang tinapos sa kahit anong kurso ng medical. Pero hindi ako kasing tanga ng mga tatalakayin natin ngayon. Bigyan natin onting entrada ating mga pag-uusapan. Naglabas si Doc Adam, isang doktor na YouTuber na mga paratang sa kanya ng mga Pinoy vloggers na nagbibigay ng mga advice sa ating mga Pilipino, sa mga uto-utong ibang Pilipino dyan. Panoorin natin saglit. Tiniraan mo ako at sinabi mo na ako'y nagpapakalat ng maling impormasyon, doon ka nagkakamali. Ninakaw mo ang video ko. Naalala ko dun si Mystica nung nagalit siya kay Tito Tulfo. Na doktor na pautal-utal, no? Kung magtagalog, no? Huwag ka masyadong pakialamero, ha? Ito lang masasabi ko, Doc Adam, ay sana kapag gumawa ka ng mga video ay may consent. Ano ibig sabihin? May paalam ka muna. Sukot nung mga reaksyon nila. Hindi ko nalalagay yung mga pangalan nila kasi ayoko na silang sumika. Bibigyan ko kayo ng isang ehemplo ng mga ginagawa lang. Tapos ito isang bodybuilder na sinabi kung paano palakihin ng ating mga edits. Wow! Exercise when it's soft. So, hindi nyo po siya pwedeng gawin kapag kayo ay matigas. Kapag yan ay sobrang hard. So, kailangan po soft yan. Hindi nyo po kasi mamamassage. Hindi nyo may stretch. Sino naniniwala dito? Start po kayo ng soft siya. Pangalawa, stop if you feel pain. So, tumigil po kayo. Pwede na yun, tumigil kayo, huwag nyo na ito gawin. Pwede tayo Ito ang pinakamaganda advice dito. Number 2, just stop. Okay, nakakaramdam ako ng sukot, ng sakit. Hilahin nyo sa side, 10 seconds. Hilahin nyo sa kabilang side, 10 seconds. So, ganun. Ang pangatlo, Ang balat ang isa sa pinakamalaking parte ng ating katawan. Di ba, naalala nyo mga matataba o biglang pumaya, ang dami nila excess na skin. Ang dami nilang mga balat ng manok na hindi pa natatanggal, di ba? Pero get imamassage, tapos bibitawan mo ulit, tapos uulitin mo araw-araw. baaning mali ang ginagawa ninyo. So stop. Yes po, ako po ay nagkamali. Pero ang tanong ko lang, Doc Adam, do you even have my consent to put my face? Ano ba itong consensus? Saan ba nila ito nakuha? Paulit-ulit sila. Fair use ang tawag dyan. Ito ginagawa natin kay Doc Adam. Pag ikaw ay isang YouTuber, meron ka mga parang in-accept na mga guidelines and rules na dahil nag-post ako sa YouTube na kita ang mukha ko, pwede gamitin yung mukha mo. Pwede ilagay sa thumbnail yan. Kaalaata nila para ito yung mga private. Kaya binidyohan ko itong nagbabodybuild sa kanyang bahay. Sa loob ng bahay, binidyohan ko lang. Yun, pwede mo akong kakasuhan. Pero itong pinost mo to with your knowledge na alam mo na pwede itong gamitin. Sa ganitong pagtatama sa'yo, pwedeng gamitin yan. At ano itong pinagpaulit-ulit na may consent pinagsasabi nyo? Nakakahiya. I wouldn't even do that in my fellow YouTuber. Ano kala niya dito, kremen? Kung gamitin yung mukha? Magbasa kayo ng batas. Kailangan ko ng way sa utak. Paano ba puputi ang ating ngipin? Sana nga. Kailangan kong tatakpan to ka-cancer na to! Hindi magandang joke yon dahil marami mga batang hangal dyan na baka makita yung taray ko nga! Medyo magaling daw eh! After yung nag-love meeting ng boyfriend or ng asawa nyo, dapat make sure na tumayo ka kaagad. Pumunta ka sa CR. Kapag naligo ka, kailangan mong tumalon-talon ka ng ilang beses. 4. Iuntog ang ulo sa pader. Nakikita mo ba yung mali doon? Sabi natin may mag-jowa na, jowa, tira mo nakita ko. Sabi niya tumalon-talon daw. Gawin natin ngayon. Tapos, alam natin hindi yun gagana. Mabubuntis yun. Mag-hashtag blessed sa Facebook. Magbebenta ng mga gamit. At alam nyo na, hirap na ang buhay nila. Na sana di nila ginawa kung hindi sila na-bait ng ganitong klase mga paksa na misleading, na maling impormasyon. Maharal kasi magpagamot sa Pilipinas. So, yung mga albularyo, nauuso yan. Hindi ko sasabi mali lahat ng kanilang mga pamamaraan. Pero madali tuloy magpasok dahil, di ba, yung kanilang siguro gumana sa akin isang beses. In-explain niya sa akin na gumana siya ng paulit-ulit, siguro lahat na sasabihin nito tama na. Yun yung nakakatakot na routine o ng cycle na napupunta sa maling ehersisyo ng kanilang kaalaman sa mga bagay na hindi alam ng kanilang mga magiging pasyente na pagkakakitaan lang nila.
maaaring mapahamak pa sila sa hinaharap. And for today's video guys, meron akong i-share sa inyong product na sure akong mag-work and marami sa inyo yung nangangailangan nito. Ito yung Spike Brain Booster Dietary Supplement. Yung mga ganun brain supplement, ako kung naniniwala kayo doon, pero hindi naman siya sobrang masama sa'yo. Pero sayang alam ko mahal yung mga ganyan, 1,000 ata yun. Iba nag-share nun, tulad nito. Talaga fully natatry yung product or hindi ko siya nasusubukan or na-monitor ko ano ba yung mga napansin ko sa kanyang effect, diba? Naubos ko na nga mga best yung 30 capsules. So for 30 days mga best, straight tinake ko siya. And ito yung mga bagay na nagustuhan ko and hindi ko nagustuhan sa kanya. Just like the usual, sabihin ko sa inyo mga best, may honest feedback about this product. Yung Spike mga best is supplement siya mga best para sa ating brain. Kumbaga para Ayan pala no approved therapeutic claims. Dapat doon pala isara man na tong video na to at mag-aral ka na lang. Yun ang nag-iisang supplemento. Okay? Walang madali, di ba? Parang boost ba yung brain function natin mga best para ironic nga yun. Yung mga bibili pa ng mga ganito, halatang kailangan nga ng brain boost. Pero hindi sa ganitong paraan. Sayang lang ang pera mo, sayang ng buhay mo. Kumain ka lang ng gulay, mag-aral ka mabuti. Ang utak natin parang muscle yan. Pag hindi mo ginagamit, tulad ng isang vlogger na nag-weightlift kanina, kalooban, uminom na siya ng gamot, lumaki na yun. Hindi, araw-araw siya nagpo-push up, araw-araw siya nag-training. Sa paulit-ulit lang na paggawa ng isang bagay, saka kagagaling. Hanggang palakas ka ng palakas, parang utak mo lang yan. tumalas yung isipan natin, mas maging alert tayo and maging focus tayo and mas maging creative. Nakabuti na lang sinabi mo kung nainom to ni Einstein, baka nalaman na niya ang sagot sa ating buhay. So good for 1 month na siya mga best. Mo, 990 ilang gulay, prutas na yun ang makakain mo. Ito pala yung pinaka highlight ng product na to, yung Neuravina, because Bakit? it enhances the brain function talaga mga best. It keeps us alert. In what way? Alert. Pwede ako minom ng kape. Alert na ako dun. So, pag ba nilagyan mo to ng caffeine at feel ko, oo nga, bumibilis ka utak ko. Makukuha ko yun sa 10 piso na 3-in-1 ng Nescafe o kung ano man yun. Kung mapapansin mo, kahit legit itong mga sources nila, diba, ano ibig sabihin nito? Ano ba ang isang cognitive function? Kahit tulog ka, gumagana ang cognitive function mo. May mga synapses yan eh. Diba? So, ano ibig sabihin nito? Para kasi ang nangyari, gumagamit sila ng mga vague terms na kahit kalahating totoo, sabihin natin nakakapag-enhance. Nabibigyan ka nga ng nutrients na para sa utak mo ng mga ganitong klaseng supplements, pero hindi ibig sabihin ng tatalino ka. Parang yan yung nagda-diet ka ng walang exercise. Sell me this pen. Para kumuha ka ng isang claim na ito ang nangyayari, medyo misleading. Hindi kanya harap-harapang pinagsisinungalingan. Yan, ganun ang tunay na magaling na salesman. Yung bebenta kayo ng isang produkto na hindi lahat nandoon pero sinasabi niya ito lahat ng meron ka. Ewan ko, may sinabi ko, baka kulang lang ako ng brain supplement at huwag nyo na ako pakinggan. Kaya nga ako si Dr. Hippo eh. So, Huwag masyadong mataas yung paningin mo sa sarili mo kahit doktor ka. pero mataas yung tingin mo sa sarili mo kahit wala kang kahit anong tinapos tungkol sa mga sinasabi mo. Ako na ang iyong pribadong translator, Doc Adam. Itutuloy ko na hanggang dulo yung gusto mong iparating sa aming mga kababayang mga nautunan ng kanilang mga ibang sinabi. Siyempre, hindi naman lahat mali. Pero mabuti na ang klaro tayo dito. No? Huwag kang makialam sa diskarte ng mga vlogger. So, ayan, ang tawag dyan, sukot, Doc Adam. Pagpainom ng supplement, kailangan ko ba dumagdag? 5 synapse na ang gumagalaw sa aking utak per minute, per second dito sa video nila. Hindi pa parang hinukay lang nung vlogger na yun yung sarili niyang kabawang dito na diskarte ng vlogger. Ano? Bakit ka naging ilang? Style ko to, di ba? Kasi Sunod. kaiba-iba kasi tayo ng mga concept po. Si Doc Adam, iba din po yung concept niya. Si gym instructor, iba po. Ay, kanina. Yung akin, iba din po. Kung gusto niyo po yung aking sinabi doon, ay take it. Kung ayaw niyo po, just throw it away. Yes, I love it. Nag-i-create. Yung sukot, di ba? Yung sukot. Di ba? Una-una, ang siyensya ay wala iba't ibang konsepto. Ang siyensya sa Amerika, pareho lang sa siyensya sa Pilipinas. Kaya nalalaglag ang mga tao noong 1900s o 1800s o 1700s o 1600s dahil hindi mo kailangan mag-discover ng isang scientific na topic para mag-iba siya. Ako ano yung law of physics o batas ng fisika
sa iba't ibang panahon, iba't ibang lugar. Iisa lang yan. Ano to concept na tinatawag mo, kuya? Kung kasing dami lang ng pag-research mo, inilagay mong filter dito sa video mo, siguro mas naintindihan mo yung sinabi mo kasi wala talaga siyang sense. Bakit gusto mo bumili ng brain supplement? No-approved therapeutic claim ni Dr. Hippo, bayaran mo lang ako na 1,000. Nagnakaw na nga siya ng Oy, video sa akin para kinakay-mystica para na ilagay tayo. doon sa video ko. Sorry doon sa term ko na nagnakaw, pero alam ko yun yung tamang term para sa kanya. Bigyan ng brain supplement yan. Hindi ko naman ninakaw. Mali! I'm not stealing videos. Bahala ka na, Doc Adam. Ang sa akin lang, ayoko na gagamitin mo ang video ko sa video. Wala kaming pake kung ayaw mo, hindi ganon. Nagamitin mo anumang video ko. Doon ka nagkakamali. Ninakaw mo ang video ko. Kakapanood mo telenovela, ganito ka magsalita. Doon ka nagkakamali. Hindi, mali. Dizzy, alam mo ba ang fair use? Gigyan ng fair use supplement si ate. Mali ka dyan, Mystica number 2. Fair use is any copying. Diba, ilang beses natin ito pag-usapan. Ito yung panagre-react ako sa ibang mga videos. Ganun yung fair use eh. Ito ang ginagawa natin kay Doc Adam, diba? Oo, siya gumana yung 5 synapse ko kasi uminom ako ng brain supplement eh. Total ito, diba? Hindi ko pinanood lahat. Kinuha ko lang yung kailangan ko para ipadama yung aking paksa ngayong video na to. Yun ang fair use. Kahit gamitin ko yung mukha mo, gamitin ko yung isang salita o isang sentence mo, kung meron siyang ibig sabihin kung bakit ko kinuha yung sinabi mo, tulad ngayon, para sabihin na mali ka, pwedeng gawin at pwedeng gawin yun ni Doc Adam nang wala nagsasabi sa kanya ng doon ka nagkakamali, Doc Adam. Stand this law. Oo nga, yun yung malungkot doon eh. Dapat nasa YouTube kay. Bakit hindi mo to alam? Hindi mo binasa yung sobrang habang litanya ng YouTube. Pinagtyaga ko yung hayop na yun eh. Tapos ito mga to, lalagpasan na lang gano'n. Tapos magdadadada sa YouTube na kala nila, alam nila to. Nakakahiya naman sa aming mga doktor ni Doc Adam. Sabi ko, Doc Adam, ay sana kapag gumawa ka ng mga video ay may consent. Kailangan nyo ng tigil. May paalam ka muna sa mga may-ari ng... Na-offend ho pala yung mga YouTuber na sakit. Anong pakialam nyo kung na-offend sila? Hindi. Mas ma-offend ka na niloloko ka ng mga YouTubers na yun. Pwede ko sabihin lahat na kanila ginawa ay mali. Pero yung particular na ginawa nila ng paksa ay mali. Nakaka-mislead. At may mga tao pwede ikamatay yun. Pwede magsayang ng pera doon. Magsayang ng buhay. Hindi ko lang ba't hindi mo nakikita doon yung gustong iparating ni Doc Adam dito. Samantalang dito ka nakatira, dito ka kumikita sa bansa namin. Pagkatapos titirahin mo ako, which is hindi naman namin ginagawa yan sa'yo. Respeto lang po. Yun lang naman po ang hinihingi namin. I'm a doctor. I trained as a doctor. You can't expect me to respect. Tama na, wasak na, Doc Adam. Kailangan mo na hanapin kailangan natin pakinggan yung pulso ng ating mga ibang kababayan dito kung meron pa. Advice and Sunog na. sa ilang tao. But musculado, it doesn't mean I don't respect. Meron talaga mga kultura na mas conservative o mas traditional. Sa iba naman mga lahi, mas direct sila. Pag mali sinabi mo sa akin, sabihin ko sa mukha mo, mali ka. Doon ka nagkakamali. Sabihin mo ngayon sa akin kung bakit ka hindi mali. Baka ako yung nagkakamali, di ba? Sa ibang tao, pag sabong mali sila, nasasaktan sila. Na parang ginagawa silang bobo o hindi alam. Hindi pa dapat matuwa ka pa na criticize ka at tinama yung mali mo. At least hindi ka na mukhang tanga habang tumatagal. Pwede ka na natinu mo na yung sarili mo. Hindi pa dapat matuwa ka pa doon. Kaya kung talagang galit ka sa kaaway mo, huwag nyo silang pakikialam. Hayaan mo sila, huwag mong pansinin, hayaan mo silang magpuputak. Ito nga, ang bait pa niya na kinorek pa niya itong mga taong to. Kasi bansa namin ito, masakit para sa akin. Bansa namin, okay? Para ito ba ang bagong Rizal? Masakit sa aming mga Pilipino na tirahin mo kami. Hoy! Iba iniisip nyo ha? So, sinasabi yung lahat ng Pilipino na para ikaw ang aming representasyon dito sa YouTube. Samantalang dito ka nakatira, dito ka kumikita sa bansa namin. Pagkatapos titirahin mo ako. Ito na, ang tawag dito, appealing to the masses, diba? Appealing to the crowd. Kaya pag nagipagtalo ka, huwag ka magsasama ng ibang tao na parang kinukuha mo yung simpatya nila na, oh, ipinaglalaban ko kasi kayo eh. Ha? Diba sabi ko kayo, ha? Tumasin ko. Na ito na musculado, he's not very good at taking criticism. Nakakatawa na kung sino pa yung malaki katawan na stereotypically speaking, dapat mas matigas. Siya yung hindi makatake criticism. Hindi nga ito yung criticism na mura-mura lang. Yun yung pinaka-ayokong lahat na kritisismo eh.
lalo na sa Pilipinas. Oh, puta na mo, bakit na parang akala lang may napupuntahan yung debate. Yun lang yung gusto magpasikat na wala sila maibigay na magandang argumento o magandang opinion o magandang advice sa kanilang tinatama na dinadaan na lang nila sa ganong pang-elementary na klase ng panlalait na hindi ko susuportahan. Tumigil po kayo. Okay yun kung parang reaction na parang tangin. Okay lang yun. Pero yung para lang ako nasa elementary na naman. Lalo na kung kayo po ay isang dayuhan. Una sa lahat, importante na Yun nga. dayuhan ako. Anong Hindi ko connect na sa naintindihan. You can't just bring race into an issue kasi ayaw mo ng sinabi ko. Puta. Petite Asian Philippine. Hindi nga siya petite muscular Asian. Gets wrecked by Caucasian man. Out, no? Sa pakialamerong doktor, no? Sino ba to? Diba yun? All interconnect sa mga saktong Welcome back to my channel. Sa mga baguhan dito sa channel ko, pakipindot na lang ang subscribe button. Gusto ko yung tono niya, yung parang bagong tahan lang sa iyak. Upang sa ganoon is mo Okay na, pati na kami, ma. Huwag din kalimutan. Ito po na siyensya ang kanyang paksa. Gusto ko to bilang Dr. Hippo. Ang pag-uusapan natin ay gaano katagal bago mag-meet Ano yung tinitingnan niya sa ang gilid? Excel at saka Binabasa ka ba? lalaki pag nag-ejaculate ay I love your accent. Ejaculate. to 150 Ako lang ba yung parang gusto kong gumanito ang galaw? Hanggang sa salita siya. Ang tagal. Pero bilisan nga. Ay mag-start pong lumangoy once na pinakawalan po ng lalaki na lalangoy papunta sa Pwede fallopian pa natin tube bilisan. para ma-fertilize ang egg mamit. Ito yung normal na salita natin mga Pilipino. Ang magiging bata. Okay. Yung pinakamabilis Hey! na si Lilia. 24 bars mo! Ay lumangoy lang. Yung sperms kasi ay nabubuhay yan, no? Sa loob ng 48 to 72 hours sa loob. So yun lang po and God bless po sa inyong lahat. Yay! Maraming salamat. At meron dito isa nag-reply na doon sa nilabas si Doc Adam na video. Ay yung mga aral na sinasabi ko, yung kunin nyo lang yung maganda, wag nyong kunin yung mga parte na bulok. Katulad sana itong saging na to. Ay, huwag ka lumapit. Sana tong saging na to, buksan natin Okay. malinis po siya. Hindi. Pero, May dumi. mayroon itim dito, no? Ito, may itim dito. Kung ayaw natin yung itim, tanggalin lang yung itim na ganun. Tanggalin lang yung itim. Sino nagsabi na hindi ikaw yung itim na yun? Kasi parang tinanggal mo lang yung sarili mo. Sobrang iba na yung nag-iisip nila na hindi sila marunong mag-take ng kritisismo. Hindi ba nila inintindi yung sinabi lang ng doktor? First time nila makatikim ng ganito at nakita naman sa dislike ratio na hindi nila naintindihan yung gusto iparating ni Doc Adam. Ito yung mga iilan ng mga panahon na masaya ako na merong pumasok na at sinabi dahil sila Doc Willie ay hindi naman mahilig sa drama. Kaya hindi napapalo yung mga ganitong klaseng YouTuber. Talamak ito sa ating Pinoy YouTube, yung mga Ganun lang po yun. yung tawa ng kalungkot. Yung sobrang inuuna niya. Ito yung title niya. Sagot ko sa inyo, Doktor na Utat. Sobrang petty. Sobrang walang kakwenta-kwenta ang mga... Ano ngayon, utal-utal siya? Mag-English ka ng diretso. Can't even talk in English straight. Yun yung hirap Lalo na yung parang yung kay Ryan Bang sa show. Pinagtitripan nila yung kanyang accent sa pagtagalog. Sige, pag Koreanuhin mo nga lahat ng judges na yun, marunong ba sila? Si Ryan Bang nagtatagalog, mas maayos pa magtagalog sa ibang mga Pilipino dito Kaya mali yung pinaghuhugutan nila ng lakas diba? Parang yung mga brain supplements. Mali yung pinaghuhugutan nyo ng gusto nyo tumalino. It's so hard to speak in English and he is trying to speak in Tagalog, but you will do this to him? What shame! This is not my fellow Filipino. Ako ay nalulungkot na ganito ka magsalita sa isang dayuhang tumutulong lang sa ating mga Pilipino. Nilalayo nyo sa landas. O yan, nag-iiba-iba ako ng lengguwahe. Na hindi man lang siya nagpaalam, no? Pero kung nagpaalam siya kasi nagpaalam muna siya, ay okay lang sa. Na-upload na po ang video like 5 hours ago. Nakita ko na lang diyan sa Palakpakan natin si Doc Adam sa kanyang ginawa. Mabuti na nasasampal ang katotohanan ang ating mga kuno
alam ang kanilang pinagsasabi sa YouTube. Buti na napapalo ang mga ignorante kasi kinakalat lang nila yung kanilang pagka-ignorante sa ibang tao at magiging ignorante din sila. At kakalat lang yan na parang sakit. At kaya kailangan natin ng Dr. Hippo at Doc Adam sa kanyang ginawa. So maraming salamat. So like, share sa inyo mga nangangailangan ng Hippo kay Dr. Hippo. At huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Dr. Hippo out.